Ginsunod-sunod ang kalamidad nga nag-igo sa Pilipinas. Pero nakahibalo ka mo ba lang nga mayara sa teknolohiya ang RU Foundry and Machine Shop na pwede magamit sa mga LGU para ang mga utan amo ang ipakaon sa mga pumuluyo na apektado sa kalamidad para hindi puro noodles kag dilatas. Paano? Inakatugot ibon sa isa naman ka episode sang Are You Agreeable? Ini siya okra, labasa, talong, i-dehydrate mo siya. No? Oh. Then, kuha mong moisture, ang mabilin. Ang yan nutrient, haragapon. So, kung magkaon ka na, boil ka lang tubig, hulog mo siya, laswa na siya. Sir, ang hindi ka area na mapresyar na ganyan sa bunga panahon, ngating ululan. Yeah. Ang amuni nga mga bagay. Oo. Kaya pwede mo siya maubra in advance, bula pa yan sang tiyempo bagyo, harap na siya naubra mo na siya nga daan. Amo ka na yung ideal kasi niya karaban mo, maubra sini. Sabi may calamity sa south, si north mo provide sang ini, sa ila to. Siyang utan. Bis nga, sardina, pancit, batik ko sa litis mo na arthritis mga tao to. Kipirme lang dilatas kag Sardina, processed food. Although process man siya, pero natural nga processing niya. Hindi malunggay na natin, dire rin sa aton farm, no? Oo. So pwede ka bili mo siya baklon mismo sa local farmers man. Paano may income sila? Pag sila mismo maubra man eh. Oo, maubra Sabi nila. cooperative nila maubra sini. Oo. Pwede nila maligya sa munisipyo. Oo. Sa munisipyo may calamity, mo nang ipanghatag niya. So may income sa farmer. Ito ini sa mga simple lang nga design, pero may objective siya nga maayo para sa farmer. Nami ang impact niya. Especially, oo. Amo na siya. So i-dehydrate na to natong karon ng talong yaro naman. Kalabasa, okra, and so on, no? Samtang na-prepare nila, i-explain ni William ang inisa naman. Sige. Sa porridge na, sir. Sa porridge. Si porridge. Siya, no? Porridge sa sabaw. Oh. Lugaw. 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 Okay. O black rice, may dried malunggay powder. Munggo ka, ang mas kubado, ito lang ginagin. Oo, mo na eh. Munggo na niyo. Oo, sir. Wow. Roasted na niya siya. Ginanong munggo, kuan Roast. ginaros ang munggo, i-grind sa into powder. Amo man ang Black rice. black rice. Black rice. Ginakuan man siya. Sa ngag mo sa bla. Oo. Hindi malunggay ah. Bali, Dehydrate ano na. siya, i-dehydrate siya tapos i-ground na. So tapos siya dehydrate, i-ground siya na son. Ang black rice kag ang munggo, kuan mo saya to kina. I-roast. I-roast mo siya. Gina-roast naman Roast mo niya. saya. Amo lang yung gina-dehydrate. Sige. So gina-weigh mo siya. Mamay mo sukado para namit sabor. Ayun, gadugang siya sa rukuan. Oo. So, pabukalan mo lang sa yam, no? Pabukal ka tubig. Pila ka tao makakuan? Bali, sa isa ka pack na 75 grams, 2 to 3 person na siya makakaon. Makakaon. May bukal siya mo. Kumbaga sa isa kagamay nga pamilya, no? Oo. Nanay tatay ag bata siguro. Di, may manunggay ka. Healthy Black rice. Ano? Munggo. Di, munggo rin ang protein mo. Malunggay. Manunggay powder. Di, powder eh, pwede mo na gani. Tumutimplaw mo lang eh. Sa di ka mo nagkuha sa idea, sir, nga mo ni mo obratan ni dehydrated kay tungod nga dito sa probinsya nga frequently ginabagyo. Yeah, correct ko. Mas ideal isa sa ano, sa probinsya nga kuan nga lang aton nga permi ginabagyo. Oo. Usually ata kita permis ang pagkaon sa mga farmer, sa mga naigo. Oo. What is the best food nga yata mo sila? Nutritious eh. Oo. Yan yung kompleto ni sa halos. So. Ang objective naman, hindi kayo kami maubra sila eh. Oo. Gusto naman itudlo sa community nga sila maubra. Parang nga sila yung mabaligya eh, hindi kayo kami. Oo. We don't intend to sell ng ining technology naman, although ginahimo naman eh. Ang gusto nyo itudluan ng community sa sining technology, i-pass on sa ilang knowledge. Correct ko. Oo. Parang may income sila kung may matabo imbes na mabakal ang banwa sang sardina sa mga grocery kag ano. Baklon sa farmer nga may amo sini. Oo. Pag mo ni ipangatag na sa pumuluyo. Oo. So income di diri tingya po target kaya po ng farmer. Si farmer nga wala na income, mabakal mo na siya yung utan niya. Oo. So kung may calamity sa north, mo man ang mahimo sa south. Oo. Paligya. Buligay lang. Buligay gid. That's why community based kinang ideal sining obraw naton.
So maghimo kita duration sina ulayhon na niya siya. Oo. So ideal sa serum stand kun kada LGU may amon siguro no. Para si LGU mismo ready sa Hindi cooperative sa LGU. Oo. Para sa LGU bakala sa cooperative, assured lang market nila. Baklo ni LGU. Di may mga women din namin po brown. Oo. La. Yara ready to eat na siya. Ang sulod ni William. Ano mo siya kalawig ang shelf life sang kunapak na siya? 6 to 1 year, sir. 6 months to 1 year. So, ba't sila ka na ito, pwede ka preparar? Oo. Hindi kang dali mo lang sa obrahon. So, but silingon nga every 3 months. Sabi, every 3 months, obra ka mo. So, wala labot sa porridge nga ready to cook. Ano pagid ang iban nga ginapang obratan ng Laswa. laswa. Ikaw ni siya, alam mo naging may calamity, sulway sa mga utan. Wala ginutan, oo. Hindi niya, nakapak na siya. So, ni kabukal ka na tubig. Amo na na. Sir, question, with the dehydration nga process, ang nutrients ma-retain? Para, that's why dehydrate. Unlike nga kung ibulad mo siya, dula tanan. Oo. Pero kung dehydrate mo, gina-draw out siya lang tubig, moisture lang. Kuhaan mo lang ang moisture. Kakabilin ang iya nga mga Nutrients bilin gyapon. So kung pabukalan mo kay butang mo sa tubig, ara gyapon ang nutrients niya. Although may mga lutay na sa nga losses, no? Oo. 100%. Pero sa gyapon. At least na-retain mo ya ang ano. Diyan mo ni isang okra man naton. Dili sa farm ni tanan mi nga. Dari man tanan organic man tanan. Organic niya. Hindi ta mag-usar sang chemical kay ti imbis pa kanon mo ngalitan mo pang tawo. Di ba? Organic niya tanan. Di way ginaw tam lang ako tsurayo. Way pa sa sapat oh. Oo. La. La. But silingon hindi lang talong nato na masilingan talong nato no. Oh. Medyo tayo sang ano pro tabla. Oh. Pwede man bato sa Libertad nga talong. Gaining-ining ya. Oo. Huwag tapat kita chemical ya. Ini huwag gina chemical ya. Of course, ang balunggay natin. Natural man lang siya magtubo yung natin balunggay tayo. Oo, ara ba lang everywhere. Taton man lang. May ganyan dahon. No? So si technology, sir, katuwang, pwede mo gidya makatuwang para mas maayo pag serbisyo mapadala sa tao. Kailangan lang sa cooperative, dehydrator lang. Dehydrator lang ni. Yung grinder. Oo. Muna na. That's it. Baka produce ka na sa ammonia. Mo na eh. Mga gamit-gamit ng gamay. Oo. Yung ilat na nga produce nga imbes madunot, ang ilat talong. Oo. Before madunot, di may oversupply sila. Oo, pwede. I-process na nila yung Oo, kaya balik isaga oversupply mo, no? Oo. Sige, kita mo naman kung isa ng mga kamatis na pangaboy nila. Oo, kita ko na permis sa news. Actually, mo pa na sa bulaton, anamon may ang mga ng subra lang ang production, ano imoon bla, pickle, o kung ano, mo pa rin gusto namon studihan nga, mabuta kami sa ka-technology, sabi, oversupply ang kamatis sa kalugar, sa pangaboy. Oo. Di buta nga mo technology na magamit pa na imo na jam, pang putilya, whatever. Bisi oh. Natural process lang yan. Kurkuron mo, i-press mo, ang gata, i-settling mo. Pagkaaga, masiparate Masipak na siya. So, kuha mo ng oil. Muna na, harvest mo na. So, pwede man siya magamit sa mga coconut industry ng iba. Sige, tato na experiment may sa mga ano, Mga scents ni? mga sense isa, mga, may ara tagamay na nga dehydrate, nga ano mo ng distillation. Ilang-ilang. Namot. Oh. So even ang mga dahon, ang mga panet lang dalandan. Pwede mo pa magamit as scent, no? Sa balay, sa balay, oh. Subot sila ang mga pinanitan ba sang kalamansi. Oo, magamit mo kagapon yun sa... Dalandan, may extract mo pa oil eh. Yan ako kalamansi ni siya. Mint ni siya guro. Are mint ni. Okay. Ano maglabay ka sa mga kusara perfume mo, ilang-ilang. Oo, mahal bagay lang ilang. Kuha sa blend mo ta, coffee. Grabe. Kalamansi nga panet. So, instead nga ihaboy, so pwede siya ma-dehydrate, paanta pa oil. Ano siya niya natin scrap. Dehydrate dire. Amo mag-using this machine also. May extract mong oil? Ini. Actually, kung dako na ning volume, sir, ang iya nga shelf life, 3 days madunot na ni siya pala eh. So need mo siya nga i-dehydrate kaya para in case nga kuhaan mo siya oil, ara pang oil, ma-retain pa siya. So, distillation nga po ng process ta. Distillation nga po, maka-extra ka pa oil.
So, ang oil na pwede sa load sa kwarto mo. Oo. Mga muna, bla. So, wala isang waste dapat. oo. Di ba? Hindi naman pilak na malikis ang mga panit mo, no? Actually, sir, Ari, pwede niya siya ma-powder. Kaya pwede niya siya ma-disinfectant sa mga toilet bowl. Disinfectant, pwede. Pwede siya, sir. Dalandan? Oh, dalandan niya, sir. Actually, pwede siya kalamansi, dalandan. Kada mo galis na pwede nga palang abuhian sa amuniyo. Imbes ng pilak. Oo. Pilak. Buti ari, di amo na ito na natunan. Pero mga technology, Ming, para nga paano ang mga basura o kung Yes. tanaw sang farmer basura niya magamit pag Oo, nami-minimize mo na basura mo, nakakuha ka pa, extra income pa. ka. Hmm. Di, kung lang ginit nito, dason siya nga level, marketing lang ilang siniya. Unang dason na natin. Di, pero kailangan makonvince natin ng farmer nga go into this. Oo. So, kailangan na nilang dehydrator lang. Amo na niya. Ito mga donut nila nga mga kamatis, oversupply. Process na to. Meron mga nga sa grocery, ginabakal sa dried tomatoes. Oo. No, di ba? Ginabutang sa pasta. Kani correct Pwede. na ginaboy mo ginabi. Oo. Unang kakatabo. Nami kita ni kung organic lang ilang i-grow. Oo. So wala para Wala chemical, compromiso, yeah. wala. Hindi mo nasulod ang citronella. Butang mo dason lutuon mo, may tubig na sa dalom. Pabukalan tubig. Masaka ang steam, dalon niya ang oil. So ma-separate ang oil daw. Dako man siya gali, sir, no? Dako siya. 250 kilos. Ang masarangan Capacity niya, Kung lemongrass, 1 liter. Plus 40 liters ang hydrosol. okay. Ang hydrosol na, ginpa-analyze namon sa sa prawn laboratory. 97% patay mga bakterya. Oo. Ay tungod sa lemongrass. Lemongrass, citronella, pwede man sa iya. Oo. Mas damong output sa citronella compare sa lemongrass. Ato? Oo. Ay lagpa sa dahon niya. So pagkarga, Dahon ang ginagamit ha. Oo. Pagkarga dira ikarga. karga mong dahon. Oo. Padaran ka layo. Pero chop mo anay. Na-chop. May tubig na sa dalawang. I-boil mo tubig. So mas-steam. Masaka sa doon ma-separate sa kay mo isang plus ka cold water kasi separate ang oil kag sang tubig. Okay. So masalod mo daw. So ni saya mo na sang iya nga daw radiator para magtugnaw, mang cooling system niya. Kanugon sa una may project kami to sa kwan mo. Sa may Kanduni, kami sa Kawayan. Sa isa may farmers group sa una, siguro mga more than 15 years ago pa. May farmers group to kapangutod sila kahoy. Tingin mo tangan namon to sila sang sinao. Imbes mo to sila kahoy, tanong sila tanglad. Ginabakal namon 2,000 per liter ang ang tanglad. Unfortunately, nagkambyo tong mga tao, nadula ang programa. Kanugon. Sabi kayo, buligan muna kayo, di sila mangutod kahoy na, naka-income pa sila. Imbes ngayon mo na uling, muna tanong ila brown. Oo. Galing kayo tayo muna. So si lemongrass, ang produkto is number 1, oil. Oil. Pang massage, pwede. Oh, yes. Amo ng oil ya. Iya ka ano ng oil? Lemongrass na. Ha? Lemongrass. Amo na ni lemongrass ng oil oh. Pinabutan natin sa amber bottle. Dira na sa amo ng lemongrass na? Tamot. Ito kailangan sa amber sa butang nga bottle. Para Ano hindi niya? sa mag-livaporate. Bata mo man lemongrass man? Mas-pack. Magpakablang padalas Manila. Bila baligya sa Manila? 3,000? 3,500. Per 3,500 per liter. per liter ang bakanay dito sa Manila. Oo. Pero sa 3.5 sir nga. Barato, Pero ano kada mo katanglad na mo 250 kilos. 250 kilos. Di sa isa ka, kwan mo rolos, mga 1 kilo, makuha mo eh. Isa ka, Saka tanom. di sa isa ka hektarya, kung na ba yung chiti mill ka, tanong. Duda mo kayo. So, Grabe. resilient, saya nga tanong. Pabayaan mo man sa mo. Oo. So, pag-cut mo siya, precision mo siya, 2 months after, tubo naman siya. Oo. So, Sige lang. sige, for pila ka tuwing. Okay. So si tanglad hindi na siya gali sa mga lechon manok Oh, mga usual. Ang oil, kita mo namin, kay
May sa Manila, may kinabaligyan na sila ng mineral oil. Dekado niya kay mineral na iya. Oo, So, oo. chemical ang source. Ini yan, natural ang source siya. Amo ni isang guwa niya mingo, lemongrass, citronella, BCO. Ginmix. May ara kami to mixer dito. Para ginisa sa dinggi ha. Ginisa usaron mo isa sa imbes nga ano na usahan nila magpaging, ang paging machine. Oo. Mist ya. Butangan mo sang hydrosol kag ini, may ratio ni siya. May ratio nga ginasunod, Ah, tapos... I-mist ya. Kung sa kwarto mo ya, i-spray mo sa mga kasamtaga, eskwela, mga kabataan. Oo. Okay gid ya. Kaya ang ibang usually paging ya, pagka-spray mo after 2 hours, balik naman Balik na naman, gitabog mo Ini na ya. kadali. Ini ya, pag kuhan mo ya, katapik ni sa mga wall mo. Oo. Hindi ito oily siya. So matiner siya, hindi magbalik ang lamok. Kag patay gid na yung dingging, may ara kami sini efficacy study. Oo. In conduct ng UP Los Baños, patay gid ang mga dingging. Nga, career ng mga lamok. Oh. Grabe. So, ini pwede man i-brown sa mga farmer naton. Oo. No? Sana amis kuya kitanglad, no? Kada mo kang Pilipino, obra kitanglad, no? Oo, hindi mo kita gamit. Arisaw. Uy, Tanglad na siya, Sean. Yung isang tanglad. O, siya ka puno. isa ni ka kilo? Malapit sa kilo. Oo, lapit sa kilo. Siya ka puno na na. Puno. So, 20 centimer ka puno, sa isa hektarya. Isa hektarya. Yep, 27 tons. Grabe. So, may ara kami na to mixer nga high speed. Kaya kung ang oil kag ang hydrosol, i-mix mo, hindi sa mag-mix mayo. Pero kung may high speed, May may mixer ka dapat niya Pwede ginagamit para nakatuwa, makamix tapos sa... Kaya, amo lang ni si Tapo. Oo. Kada adlaw, obra sila nga obra. Di, kung amutang mo, abi, baklon ta sila, 2,000. Oo. Oh. Di, kada adlaw, 60,000 a month. Kaya pila ka hours sa son? At mga 3 hours. 3 hours lang. 3 hours. 2 ka kabat, 3 ka bat. Kompleto ng distillation yung process. Oh. 3 ka bat, 2 ka bat. Pila ka litrong imong hydrosol? Pwede siya makakuha mga 40 liters? 40 liters. 40 liters ang imong hydrosol. Ang hydrosol, ang sa imo lang mga lamisa, kung yung glade base na usar mo, Oo. pwede mo na sa mausar. Nason, maghugas isda, bilangsa, hugasan mo na siya. Madulang lang saya. Ako gani ko man niya, magkaakong sa kasag. Oo, yawan ka kakasabaw mo. Huwag ko panghugas ang ngabon. Ina panghugas ko, kadulang niya bao. Grabe. So, ang Ganito na kamutan ko. butsi ningon, ang nature blami. Oh, ara tanan sa nature, makita mo na sir. Oh. Hindi matter of just looking at it, being focusing on what you have around you. Oo. Unfortunately, some people could perceive, makita nila yung kwarta, ang iba niya kita nila yung lamon. No? Ako yung kita ko yung lamon niya, kwarta na yan. Kwarta na yung hilamon. Kay muhon na niya buno. Oo. Di ba? Iba niya yung lamon, yung kontra nila yung lamon, kay linet yung lamon. Oo. Pero ato niya, kita na ito nga may value. Kaya para sa ako, ini-creation niya sa nature, may purpose eh. Oo. Nabi matubo na sila para ano, be. May objective na siya, wala tangali kabalo. Oo. Kaya kita po nga matamat, ito na yung na-discover na. Of course, dugay naman na yung na-discover ng tanglad ni. Damo na nagagamit sini, no? So, gina-revive natin nga mga community, bala sa mga bukid, mutangan mo sini, Oo. imbes mga numbas la kahoy, tamna na tanglad ang area nga open. Kada adlaw may income pa sila. May income ka na paganagan mo itong damage man sa kabukiran ta. So ang assurance na lang karon kayong sabi ng mga local government, tagaan na buyback lang nila ang kwan, imbes nga mabakal sila sang para sa ding-ding nga spray nila, ano, gamito na lang nila ang ilang ginobra mismo sang ilang Correct. community. Oo. So may income ang community, at the same time safe pa. Oo. Pwede mo yan ma-spray niya, misin klase ang mga kabataan, spray mo sa huwag ginang kaso. Hindi kaya mano. Samtang yang paging niya, delikado kayo, kay may ano na sa mo, may krudo. Oo. Krudo ka chemical. Di, after a while, balik man ang lamok. So tanan-tanan yung mga bagay sa palibot, sir, pwede lagi dyan. All natural, going back to natural gapon ah. Amo gina importante. Kita na kita liwat sa Marisol nga Domingo, diri lamang sa Are You Agreeable? Ako si Romeo Subaldo, mayong aga.